Hindi po. Ano yun? Hindi nga po. Saan? Ito? Opo. Saan dito? Ayun. Ito? Yan. Ay, ayun. Ito yun na. Ako yung drama. Laki. Ano na? Laki. Laki na. Laki ito. Saan? Saan sa'yo mo? Lang. Ayun. Oo, lock mo lang yan. Ano yan? Pero mama ko. Oo, kuha ka pa. Sabihan mo ka mo, mama. Lock niya mo.